sa may bahagi natin yung kwento ninyo sa mga kababayan natin. Okay lang po ba sa inyo? Okay lang naman po. Interview mo kayo? Ako okay. Kumusta po kayo? Mahirap. Anong pangalan niyo ate? Evelyn po. Evelyn? Bali dito na po kayo nakatira? Ilang taon na kayo ate? Ako po 30 na po. 30? Tapos lahat yung anak niyo po yan mga yan? Apat sila? Ilan po ang anak ninyo lahat? Bali, anin po to. Yung dalawa po nasa mama ko. Nasa papa niyo? Nasa Cavite. Pero siyempre bukod kami kasi marami na kami. Kaya dito kami, wala naman kaming pangupa. Kaya nagtitiis kami. Dito kayo nakatira talaga? Tiis-tiis lang. Gaano katagal na po kayo nakatira dito? Dito ko po. Pasko. Kasi nandito kami nakatira sa kanila. Hindi rin kami kasya rin kasi marami. At saka Oo. po yung bahay. Eh, dito na lang kami. Mahirap dito kasi mas safe kami dito. Wala naman pong masamang nangyayari sa inyo dito, di kaya Mahirap lang, syempre minsan walang kita. Kasi asawa ko nagka-tricycle. Pag walang kita, so kami kasi minsan sila nagbibigay ng pagkain sa atin. Doon na kami nakakakain. Pag wala, wala. wala naman. Wala. Pag wala akong kita, asawa ko wala. Bali, ano po yung asawa ninyo po? Nagka-tricycle drive. Sariling tricycle niyo po ba Ay, yun? hindi po. Ano po? Boundary. Boundary po. Pero kumikita naman yung asawa ninyo. Mahirap na ngayon eh, kasi sa epidemya tayo. Mahirap ang kita ngayon. Matumal Kasi din. lahat po ng boundary, 150 araw-araw sa buo. Eh, nagpapagatas na kami. May diaper pa. Dalawa yun ang gagatas. Ayun, ano. Yung kinikita nyo, hindi talaga kasya. Hindi talaga, kapos talaga sobra. Kain lang talaga. Halos minsan nga, kailan minsan nabibigay ng bigas, hindi naman kami nabibigyan sa barangay. Kinukuha lang yung pangalan namin, pero Hindi kayo nabibigyan. hindi. Kahit nung... Kahit yung sa mga tawag ko, yung mga binibigay para sa pangkalahatan. Wala naman. Kinukuha yung pangalan namin, pati yung ilan ng anak namin, tapos inilista yung kami, tapos papasulatin kami, pero wala namang binibigay sa amin. Wala kami. Simula po ba yan nung nag-lockdown? Oo, simula, wala. Wala talaga Kahit ang isa, nakuha. kahit bigas, wala kami Wala. natanggap. Wala. Ang natanggapan lang namin, siguro yung bigay sa Meralco. Nagtutulong sila na ako at sa'yo. Wala na kami natanggap, kahit dyan, hindi kami bibigyan. Mga magkano po yung natanggap niyo sa Meralco? Hindi, wala kami natanggap. Pagkain lang po. Grocery. Opo. Wala pa po kami natanggap na pera. Kahit sa'yo. Lang, grocery lang. Pero malaki baboy na rin. Nakatulong din sa inyo. Hindi kami pupunta rin. Ah, Wala. Ate Evelyn, ano po ang trabaho ninyo? Wala, nag-aalaga ko na. Nag-aalaga lang Hindi ako kayo. pangalis dito. Masaya. Dati po, anong trabaho ninyo? Hindi ako nagtatrabaho, talagang nakatulog ako sa anak. Tutok talaga yung anak Kasi sa hindi ko pagkatiwala po yung babae. Kasi lahat babae sila? ito, lalaki. Yung panganay ko lalaki. Sumunod babae. Okay. Pero doon, yung dalawa naman na yun, okay sila. Safe sila. Ito lang sila. Ay, baka matusok yung mata ni Kwan, baby. Mahirap yung sumugal sa kalsada kasi hindi ka buwan doon. Sobra. Kasi hindi ka pa makatulog na maayos kasi mainit. Sa gabi ko malamok eh. Oo. Pero paano pag sobrang init, maaraw? Wala, nakakatakot kasi nagsisiksilan kami dito para hindi kami mabasa. Naglalagay lang kami ng tolda. Ayun o, binigay sa amin ng instruction. Ayun po yung tolda na ginagamit nila. Bali, itong tolda, pinantatakip niyo dito. Oo, hindi naman siya totally tolda, parang sako lang. Sako lang. Ayan po yung Kwan, ginagamit ni Ate Evelyn. Ito yung kulay blue. Yung kulay blue. Ngayon po, dito po mismo sa kahoy ng mangga. Mangga ito, no? Mga kaagapay. Dito po sila nakasilong mismo. Sa gitna to ng kalsada, makikita po natin mga kaagapay yung mga gamit nila. Saka ito yung tubig nila. Tapos ito po, nagluluto na kayo dito ng kinakain ninyo. Ito lang patulog-tulog ko. Pag mas nakakatipid kayo sa bibili, siyempre marami akong anak, magluluto na lang ako. Tapos paano po ang mga ilang beses po kayo nagluluto sa isang araw? Siyempre tinitipid ko yung pagkain namin. Hindi naman kami pwedeng magpasasa sa pagkain kasi wala naman kami pinatukunan ng pagkain.
So talagang yung kinakain nyo tipid talaga, no? Tipid po. Ito Tap- tingnan mo, ito nga, ito yung mga galing. Mababait kasi sila, yung mga sundalo din, mabubuti ang ugali. Ito, binibigyan ng mga sundalo to. Ito yung mga pagkain na ganito, Mga pagkain. binibigyan nila kami. Pero hindi naman lagi. Pag may susobra lang, bibigyan lang. Tinatabi ko ng gusto yan, bibigyan ko kasi nalilimutan pa rin. Kasi minsan nauubusan kami ng bigas ang kami kukuha. Ginagawa ko kasi magsaing ako, yun ang pinakain. Kahit sabihin mo, pagkain pa yan galing pasyente. Pinakain na. Ay bali ito, anong dito kanto ng mga sundalo? Mga Navy sila pero mababait sila. Sobrang bait nila. Tumutulong talaga sila sa tao. Ang inaano lang namin dito yung minsan yung mga ulihan. Siyempre, ayoko na mabutak-utak yung mga anak ko. Oo. Oo, Pero- hindi ko rin kaya. Kaya, di mo na katulad kay ibang nanay na pinababayaan yung mga anak. Kita mo naman, kahit nahirapan ako, bitbit ko sila kahit saan. Ayoko rin. Pag nahuli kami, pag nagkakaulian, tumatabi kami. Ay, ang bait Thank nito. you po. Binigyan nila ng grocery. Salamat kuya. Mabait Ayan. sila, mababait sila tao. Diba sila? Mabubuti sila. Pero tira ka makakita rin sila. Pero may nagbibigay sa inyo ng pera ba? Ay wala naman kami natanggap. Ako hindi naman ako makatanggap basta may kinakain kami masaya na. Huwag sila mabuto. Lang. Siyempre yung Pero siyempre nangangarap pa rin ako na makatira ulit kami sa Oo. bahay. Siyempre yung anak tawag dito, ang anak mo may umiinom pa ng gatas, di ba? Oo. Ano, ayun ang kaya nagka-tricycle yung asawa ko para dun sa panggatas tsaka sa diaper ng bata. Kasi nga, hindi naman pa pwedeng dito papatigayin kasi baby pa to, ilang buwan pa lang to, 4 months pa lang to. 4 months pa lang. Ayan din, dumidede pa, 1 taon pa lang yan. Anong pangalan niya, ate? Dimple. Dimple? Ito, anong pangalan niya? Si Jacob, Si Jacob. Samantha, tsaka si Ilang buwan na po si Jacob? 4 months po. 4 months. Tapos ito si Si Ashley po, magkakatulong. Ashley. 3 years old na po siya. Tapos Si Samantha, ay, Samantha. hindi na pala ito mag-4 na to. bali ito ang mas panganay. Opo. Hindi po may mas panganay pa po ako lalaki. Pin- Sa mama ko, nakiusap ako dun sa kapatid ko kasi hindi rin kami magkasundo ito kasi ugali. Nasa Oo, kasi ang inaano niya may asawa na ako. Kahit sabihin meron siya, hindi na pare-parehas. Hindi ko baka kung po pwede kahit dalawa lang sa anak ko makikisulong. Kasi siyempre, umusugal na nga kami sa panahon. Diba? Saan po sa Cavite si nanay niya? Nasa Anabu yung mama ko. Sa Sa Anabu po. Anabu. Saan yan? Inano niya rin yung anak ko kasi hindi naman pwede niyang kunin kasi may ano rin siya, may mga anak siya disabled, apat na abnormal ang anak niya. Mga stepsister ko. Na ano rin ako nga na nandun yung anak ko kasi syempre hindi siya nakakakilos kasi matanda na rin. Naasikaso na pa yun. Ang lalaki pa yun, nagwawala pa yun. Mahirap din yun, nalagaan. Mas nananakit yun. Hindi ko pwedeng mabubutuman, hindi ko pwedeng ano. Pero nandun naman, awa ng Diyos nakakasurvive naman sila kasi may bahay sila. Mas hirap kami kasi nasa labas sila. Wala, kailangan mo eh. Anong gagawin mo? Kaysa gumawa ka ng masama. Labang ano na. Kaya tinitiis ng asawa ko yung ganyan. Kaso minsan, pag nahuli, mahirap din yung huli. Kasi wala na Nasaan po siya ngayon? Nandun din po sa loob. Doon sa kanya. Kahit Mga anong oras na natapos? ano, kung anong oras po nagsasara yan. Marami kasi sila dyan, kaya ano ka rin dyan, suntok sa buwan ang pagkita mo. Minsan abonado ka pa kasi sa boundary, 150, ang taas-taas nun. Saan mo kukunin yun? Pag hindi ka nakapag-boundary, pwede pag-boundary sa yung motor. Mas lalong mahirap pag wala ng motor. Wala nang motor. Ay di wala na kayo papanggata sa anak namin. Anong kukunin namin? Pero okay naman kasi magkano yung kinikita niya sa isang araw? Pinakamataas. Minsan po nakaka-350 siya. No. Minsan 400 din yung pinakamataas. Depende po kasi sa pasahero, may mabait na pasahero. Ay, wag kang ganyan. Nagbibigay ng Oo. Minsan nagbibigay po sila. Pero syempre ngayon, hindi ka pwedeng maningil na mataas. Hindi rin po pwede yun. Kung ano lang yung pag malapit, 20, 30. Okay na rin. Pag malayo, 50. Bakit hindi po kayo tawag dito mangupahan, maghanap ng Yun nga yung namin, papagupahan? kala po namin. Kahit na maliit na Ayun nga kwarto po lang. gusto namin.
Di pa may mahanap dito na Meron maliit naman lang. po, wala naman po kami pera. Wala naman po kami kukuha ng pera ng lupa. Inasahan nga po namin yung ilang beses kami dito, pero parang kinukuha lang yung pangalan namin, tapos papapirmahin lang kami, tapos wala naman kami nakuha. Wala na nakukuha. Wala kami nakuha, kaya na ano na rin ako, pag pinapatawag kami, hindi na kami pumupunta kasi wala, napapagod lang kami, tapos wala naman Wala kami din, ano? Oo, iniiwanan ko pa sila eh, paano kung madisgrasya sila? Okay lang sana kung may mapapala kami, ang tagal namin pumipila, tapos wala naman Wala pala. din makukuha. Ililista pa yung pangalan, ililista pa yung pangalan ng anak. Mm. Dapat daw yun may nakuha na kami, pero iba naman nakakupit kami, wala. Mm. Kaya samantalang di ba in-announce yan lahat magkakaroon. Oo, dapat lahat Kahit man lang mabigyan. sana pagkain, ninabunan kami dito. Diba? Kasi nasa kalsada kami. Wala. Kahit bigas, wala. Pero ano yung naramdaman nyo nung panahon nung talagang lockdown, yung bawal talagang lumabas? Saan kayo nag-stay? Kami po, nung time na po na yun, nandun po kami, nakikisiksik kami sa kanila. Kasi marami din kasi anak yung ate niya. Nahihiya naman Ay, ako. bali taga rito talaga si Yung asawa asawa ko niyo. po, ako po, hindi po ako tiga rito, tiga Cavite po ako. Mm. Ang kapatid ko po nandoon. Mm. Ako, dati may bahay kami dyan sa Dakota, kaso nasunog. Nas- Wala naman din kami pampagawa, Mm. kaya nakatenga yung bahay namin doon. Mm. Iba na ang tumira, inangkin na ng iba. Kami ang nawala. Kaya ngayon nahirapan kami. Nung nasunugan kayo, kailan po yun? Kailan pa po yun, yung sunog dyan, matagal-tagal na rin po. Kasi yung mama ko, inuwa na ng kapatid ko kasi gawa nga nung nasunog yun, wala namang kami pampagawa ng bahay. Mm. Di doon nakaipisan yung mama ko sa kapatid ko kasi siya yung meron. Kaso, ano rin yan kasi walang anak. Mm. So, saka natural lang yung kasi nasa kanya naman shelter niya yung apat na stable namin kapatid. May apat kasi kami sa regular, mga kapatid. Mm. Malalaki na. Siyang nagpo-provide din kasi. Yung sino po? Kapatid mo? Kapag mabigat din yun sa bulsa kung Oo, kasi apat, di ba? Nagdadaya per apat. Oo. Apat yun, tapos sinusumpong pa yun, nagme-maintenance pa yun. Mm. Apat as in talagang malalaki na, makasinlaki ko na. Nagme-maintenance pa yun. Tapos meron pang isa, hindi talaga nakakalakad, nakahiga lang, binubuhat pa. Mm. Dalawa lang naman na nakakalakad eh. Yung dalawa hindi. Eh, may mga edad-edad na rin yan. Opo, binubuhat pa yun ng mama ko, pinaliliguan. Sinusubuan pa. Wala talaga silang kakayanan gumalaw. Mm. Eh, cerebral Opo, cerebral palsy. cerebral palsy. Ah. Pero buti na lang tawag dito. Yung nanay ninyo napagtitiisan niya pa rin yung ganun, ano? Oo, syempre mahal po yung nanay ko. Oh. Syempre. Ilang kayo magkakapatid? Dalawa lang kami sa diyan sa Brunei, dalawa kaming babae. Mm. Eh syempre siya, naintindihan ko naman siya kasi yung asawa lang naman niya eventually yung may trabaho eh. Siya wala. Mm. Nakapag-aral man siya pero hindi pa siya nakakapagtrabaho kasi tumutulong siya sa mama. Kasi mahirap alagain yung Philippines. Hindi mo po pwedeng pabayaan yung nagwawala. Iba kasi sila, iba silang basta iba yung ano nila, yung Yung pag-uugali ka. oo, iba. Hindi mo sila pwedeng pabayaan nang wala silang kasama. Mm. Kasi marami silang natitira. Mm. Swerte na nga lang din ako kahit nahihirapan ako, hindi ako binigyan ng Diyos ng Oo, salamat pa rin, kaya nga, di ba? kaya hindi ko sila pwedeng pabayaan. Mukhang malusog naman yung mga Oo. anak mo. Sabi ko, Kasi, di ba yung iba, makikita mo talaga mapayat. Pero yung mga anak mo, malusog naman. pumayat na nga po sila kasi ang hirap ng buhay namin. Malusog po yan sila. Nagpayatan na kami dito, pati ako nga. Mm. Hirap kasi ng buhay dito, sir. Mm. Hindi mo rin kakayanin, lalo pag umuulan, syempre natataranta ka. Mababasa lalo pag malakas, yung agin, mababasa ka. Yun nga, kaya nagtataka ako paano kayo. Tinatali na lang sa Oo. puno. Kasi lalo na pag malakas ang ulan, di ba? Basang-basa kami dito, Diyos ko. Ang hirap. Paano yung mga bata? Minsan nilalagnat sila kasi nababasa sila. Gamit lang support ako eh. Mm. Mahirap din ho. Mga kaagapay, nakikita natin yung mga bata, no? Dito lang sila sa may tabi talaga ng kalsada sa gitna ng may, anong street ito? Ano po to? Rizal Memorial Stadium po to. Oo. Tapos tabi lang mismo ng SM Hyper dito sa may Malati Manila na din to, ano? Yan.
yata buti. Kirino na siya. Oo. Kita natin. Ito po yung horizontal dati. Ito. Ayan. Oo. Kaso na-close na po. Buti nga po hindi kami pinapalis dito. Oo. Kasi pag pinalis kami, wala na kami pupuntahan. Hirap. Oo, nagtatago na. Dito medyo covered kami, tsaka kahit pa paano, nabibigyan nila kami. Hindi kami nakahanap buto. Marami nagbibigay sa kanila dito ng mga sundalo, mga kababayan natin sundalo, mababait talaga sila. Kanina nakita natin na mga nagbigay sa kanila, no, nagabot sa kanila. Pero mahirap pa rin talaga kasi may mga bata, may mga anak ate kasi di ba? Kala nga po namin, namasa nga po kasi yung kala po namin, natutulungan kami. Sabi ko, naku, salamat, magkakabahay na kami. Siyempre kami, gusto rin naman namin sa bahay. Oo. Kasi nakakalagaan ko sila na maayos, nakakapagpahinga kami. Kasi dito maaga kami gumigising. Kasi kami natutulog. Dito talaga? Yan talaga. Dito daw sila natutulog sa sahig, pero dito po yung Nilalatag po kami. nilalatag ng mga karton, gano'n. Kaya kami natutulog. Tapos bumabangon lang kami ng umaga kasi po may swab test. Nakakahiya. Ang ginagawa na lang namin, pakonsuelo namin sa mga nagbibigay ng pagkain, yung naglilinis kami. Nagwawalis kami. Oo, nililinis. Stop yan. Para hindi naman sila, hindi kami ka-admin dito. Yun na lang yung pakonsuelo namin sa kanila. Kaya utusan sa kami. Mabait naman sila, hindi naman sila. Pero yung iba, pinapaalis kami kasi bawal daw sa kalsada. Kaya siya kami papunta. Eh wala naman tumutulong sa amin dito. Kasi barangay, hindi naman tumutulong. Ang nabibigyan nila, yung pa yung meron, yung pa yung nabibigyan. Oo. Dapat mas priority yung kami nasa labas. Wala, humingi na kami ng tulong, wala. Napapagod lang po ako sa kakalakad. Eh, kaysa naman iwanan ko sila, huwag kang ganyan. Kaysa po iwanan ko sila, dito na lang ako. Hintayin na lang ako kung may darating o wala. Oo, kung may Ganun magkakabutan. lang po ang ginagawa ko. Paano yung iniinom niyong tubig dito ate? Umigib kaya? Opo, dyan din ako umiigip. Sugal na rin ako dyan. Nangingi ako ng tubig dyan, panluto. Yan, sa kanila, sabi na nila, baka daw magkasakit din ako kasi diba, meron pa kanila. Hindi ko na iniisip yun. Iniisip ko kung paano kami mabubuhay. Gano'n na lang po. Hindi ako kukuha ng tubig, iniisipan ko yung mga galing po. Ayun yung mga galon na ginagamit niya ate. Inigiban nila. Saka kayo naliligo. Diyan din. Dito na Naliligo mismo? ko sila. Kasi mas okay pa rin nakakaligo sila kasi Araw-araw ko naman po. Kasi Oo. nga, para hindi sila nakuha ng mga buto. Hindi sila nakuha ng mga buto. so ano po mangyayari sa inyo yan habang siyempre Kaya nga po araw-araw kami Si- nagdadasal na sana ang mabuting tao tulungan kami. Nakakapagod po. yung mga babata pa ng mga anak ninyo, di ba? Mabuti kung kaya ng katawan nila yung sakit, di ba? Sana, inaano ko na lang di ako magkasakit. Tsaka kayo, di ba? Importante kasi yung mga bata pa yung mga anak ninyo, kailangan nila ng magulang. Wala ba kayong planong bumalik sa Cavite? Wala na. Gusto namin kung bumalik lang kaso wala naman kami pangupa ng bahay. Nangungupahan ba rin ba yung nanay niyo doon? O may sarili? Nangungupahan din sila doon. Yung bahay kasi yung bahay namin sarili. So, halimbawa po kung tawag dito, yung DSWD ba na binibisita ba kayo dito? Po namin na sana matulungan kami. Oo, kasi ang malaking tumutulong na government agencies natin, yung mga DSWD, tinutulungan yung mga katulad ninyo. Ayun nga po inaantay namin sana sa inyo. Ano pong gusto niyong masabi sa kanila? Baka marinig nila. Sana po tulungan. Kasi minsan, di ba may mga pabahay, binibigyan ng pabahay katulad si Yorme, may pinatayo siyang mga pabahay. Marami nang nagkaroon ng mga kababayan natin na nabigyan ng bahay. Sana anong gusto niyo sabihin sa kanya? Baka may gusto kayong sabihin kay Yorme. Sana matulungan kami kasi mahirap.
nilalaksan ko lang yung buhok ko kasi para sa mga anak ko. Dapat, hindi naman din po ako sa mga pag-aaral. Kasi wala naman po ako dyan. Hirapan na rin po ako talaga dito. Hirap po talaga sa mga dito. Ang dami ko pong anak at lahat po yung ginagawa ko sa asawa ko. Hindi ko pwede kasahan akong pumalaw kasi nagkakaroon sa hindi naman ako pwede magpakita na mahina ako sa nanay ako. Minsan kahit pagod na ako, kailangan kong kumilos maaga. Kaya yung mga anak ko. Ayun, sabi ko sana nga, makaalis na kami. Kasi matagal na kami sa kalsada. Makapagod na rin po. Wala naman po, anong gagawin ko? Alam nga naman po ko yung asawa ko, ayoko sa gumawa ng masama. Kaya kung ano lang yung meron siya, pinagtitiisan ko. Ganun po. Eh, wala naman po akong, kahit saan ako pumunta, wala naman kayo pupuntahan. Wala naman din mama ko. Siya nga rin, kailangan niya rin ng tulong. Wala naman din ako may tutulong. Hindi pa yung dalawang anak ko. Gagawin ko. Kung gusto mong ganyan, sumbong kita. Ayun po mga kagapay, sana po marinig po ito ng mga government official natin na mabigyan po sila ng pagkakataon na mabigyan sila ng pabahay, lalo na sa kay Mayor Yorme. Sana po marinig nyo po itong kwento ni Ate Evelyn. Kaya pwede ko ba tawagin yung asawa ko? Pwede nyo naman din sa interview. Baka may pasahero po. Hindi, wala pa naman po. Walang pasahero ngayon kasi matumalang taong pumapasok ang sahay. Hindi, okay lang. Ang tagal na po namin. Oh, bakit ka umiiyak? Bakit umiiyak? Pinag-aaway nila yung sesto. Gustong uminom. Oh. Ano pangalan ni yung nagbigay ng donation si Carmelita. Si Carmelita Rosario. Si Ate Carmelita Rosario may pinabibigay siya sa mga katulad ninyo. Bibigyan namin kayo ng donation lang po 'yun. Maliit na donation pero sana makatulong sa inyo, ano. Ibalik. Teka lang po, sir, tawagin ko. Tinawag ni ate yung asawa niya. Ito yung mga anak ni ate umiiyak. Actually nasa tabi lang talaga sila ng kalsada. Dito daw sa may parting ito, dito daw sila natutulog pag gabi. So ibig sabihin pag umuulan, ginagamit na lang nila yung trapal na nakita nyo kanina. Pero pag ganito mga araw, dito sila nag-stay sa may puno ng kahoy. Ito daw yung mister ni ate. Kuya, anong pangalan mo? Jeremy po. Jeremy. Ilan taon na po kayo, sir? 30 po. 30? Oh. Kumusta po yung paghahanap buhay nyo, sir? Okay naman po. Kayo ang padre di pamilya. Kung saan wala, sir. Oo. Sir, mahirap Oh. sir. At ito po yung donation po ito, pinamimigay namin. Galing ito kay Carmelita Rosario. Opo, donation po ito dahil sa tawag dito sa inyong mga kababayan natin. Binibigyan namin ng tulong. Ito po ninyo po, baka kunin ng mga bata. Maraming salamat po. Ano Opo. po pangalan niya? Carmelita. Carmelita Rosario. Maraming po salamat sa halagang binigay niyo sa amin. Makakatulong na po ito ng malaki. Ayun daw. Sana po matulungan ho kami. Kung totoo nga po na may nagbibigay ng tulong. Sana rin po kami sa matulungan kasi pagod na rin po kami dito sa kalsada. Matagal na rin po kami dito. Sobrang tagal na rin po. Yun nga po mga kaagapay. Makikita natin may mga anak sila, maliliit pa. Bakit po wala sila mga damit? Hindi naman po sila. Maiinitan lang sila. Kasi tutubuan sila ng daming buong araw. Buong araw Si kuya. Kumusta yung pamamasada? May pasada ba ngayon? Meron po. Asa nakapila.
Nakapila kayo. Nakatay lang kayo magbukas ng mga. Marami po kasi sila dyan. Marami kami dyan. Sub po ng kita nila dyan. Swerte ka lang pag kumita ka. Pero yung iba kasi makakilala naman sila kaya sila Pero swerte kayo ate kasi masipag si Kuya Jeremy. Kailangan niya. Sinusuporta nga. Oo. Kailangan talaga magsipag ka Kuya Jeremy kasi yung mga anak mo. Gano'n na kayo nag-ano sa akin, bigay na ang anak namin ayoko. Okay yung pamimigay. Bibigay. Mas okay pa rin magkakasama kayo. Ano Di ba? nasabi ko po eh. Hanggang paglaki Hindi nila. sa akin pabigat. Oo. Pero lang ang problema namin para magkaroon kami ng tahanan. Pero hindi pabigat sa akin. Oo. Mas mahirapan ako kung watak-watak ako. Mas mababali pa. Oo, tama. Kaya, Ikaw mabigat daw, pamigay ko na raw kasi daw mahirap yung buhay namin. Ba't yung pamimigay ko anak ang mga nahirapan ko na yan. Kasi lang makiyaman. Kuya Jeremy, anong masasabi nyo sa mga nanonood na tawag dito, baka may gustong tawag dito, tumulong sa inyo? Anong gusto nyo sabihin sa kanila? Ano po, yun po, nagpapasalamat daw si Kuya. Sana may makatulong sa kanila. Kahit na maliit na tulong, hindi kaya may makapansin sa kanila na mga official sa government na mabigyan sila o ma-priority sila na mabigyan ng pabahay. Kasi di ba meron nga tayong programa na pabahay katulad si Yorme, may pinamimigay na pabahay sa mga katulad nitong mga kababayan natin na nakatira sa lansangan. Ito po yung programa natin na Kaagapay ay gusto po natin talaga ikutin ng Manila para hanapin yung mga katulad nila na baka sakaling matulungan sila magbago yung buhay nila at saka mabigyan sila ng masaganang buhay. Katulad nito mga bata pa ito, mga musmus. Ito baka isa sa kanila maging doktor, attorney sa balang araw, di ba? Mga kanya pero di ba? Hindi natin alam. Malay mo, di ba? Ang daming ang tawag dito naging successful. Katulad si Yorme ngayon, mayor na. Dati nangangalakal din, di ba? Ano nga? Sana. Kanina napansin natin na paiyak si ate. Bakit po? Kasi nahirapan na rin po ako rito. Hmm. Mahirap po talaga kasi tapos nakakahiya pa. Siyempre yung mga anak mo nakakalat. Kahit gusto mo na magpahinga dahil sinaanto ka na, hindi mo magawa matulog kasi nasa kalsada ka. Tapos maaga ka pang gigising, maaga kang tatayo dyan kasi siyempre marami ng tao. Kailangan mo na tumabi. Dahil hindi naman tumahan. Kahit anong oras mo gusto matulog. Ang oras lang na tutulog namin dito sa gabi dyan. Magsasara yung Harrison, dun pala kayo mag-alatag. Tapos maaga pa kami gigising. 5:30 kasi may mga tao na. Yan ba yung